Welcome back to my channel. So ngayon, ang jelly beans naman ang pag-uusapan natin. Itong mga jelly beans ko, kakabili ko lang sa kanya. Then, nilagay ko lang siya dito sa Tupperware na white na to, pinagsama-sama ko. Kasi wala pa akong pumice. Kakadating lang kasi ng pumice ko. Kaya yung gardening soil and carbonized rice hull lang yung gamit kong soil sa kanya. Kaya ngayon, kakaalis ko lang sa kanya guys. Hindi ko na napakita nung tinanggal ko siya. So, dito lang natin sa Tupperware na red and white na to, itatanim sila. So, hahatiin ko na lang sila sa dalawang Tupperware para hindi sila masikip. Mapapayat pa tong mga jelly beans ko guys. Mura lang kasi nung nabili ko sila. 25 lang, may 2 peraso and may 3 peraso din. Ito guys yung ating soil na ginamit to. 'Di ba? Hindi siya pang jelly beans talaga. Mai-stack kasi yung water dito sa soil na to. So, papalitan na natin itong soil na to. So, itong mga jelly beans natin, itatabi ko muna dito sa plastic yan. Papatong ko lang muna siya dito lahat. Ngayon guys, mag-mix ako ng soil. Itong soil mix na gagamitin natin ngayon, 30% carbonized rice hull and 70% pumice. Yan, mix ko lang guys. So, ayan. Naumpisahan ko na siyang lagyan ng soil mix, yung ating 2 pot. Yung Tupperware nga pala, yan lang yung gamit ko guys. Wala kasi akong makitang pot dito sa amin na ganyan na pa-box yung size niya. Kaya itong Tupperware na medyo malalim yung gagamitin ko. Yan, dadagdagan ko lang tong soil mix dito. So ngayon, start na tayong magtanim. Tabi ko lang siya dito, yan. Habang tinatanim ko to guys, sasabihin ko sa inyo yung Caretips niya. Gagawin ko palang by 3 itong jelly beans para pantay-pantay sila. So, ang first Caretips niya guys, 1 week after nyo siyang itanim, tsaka nyo palang siya ilalagay sa bright shaded area. Then, yung pagdidilig naman sa kanya, konti lang muna guys ha. Then, after a week naman uli, second week, pwede nyo na siyang i-full sun. Pero, may oras lang guys ha. Sa morning lang yung full sun niya. Then, another weeks, sa third week niya, pwede nyo na siyang i-full sun ng mga hanggang 5 hours. So, hanggang tanghali, pwede na siya guys. So, ganun lang. Habang patagal ng patagal, tsaka siya pwedeng ibabad sa sunlight. Ayan, okay na yung unang pot natin. Ayan, tapos na tayo sa isang pot. Dito naman tayo sa color red na pot magtanim ng jelly beans. So, let's continue the Caretips of jelly beans. Dahan-dahan nyo lang silang i-expose sa sunlight. Then, after nun, tsaka nyo palang siya pwedeng i-full sun. And then, yung water niya, yung pag-water nyo sa kanya, after itanim, mag-intay kayo ng 1 week, then, tsaka nyo palang siyang pwedeng diligan. At konti lang yun water nyong ibigay sa kanya guys ha. Then, after another week, in 2 weeks, tsaka nyo siya pwedeng i-full water. So, sa susunod na linggo again, ganun lang, full water lang sila lagi. Itong isang jelly beans na nabili ko guys, ginit na ko siya. Yan. Naka-center siya. Tsaka hindi ko na tinanggal yung mga baby niya. Ayan o. 5 na babies ang meron siya. So, ayun. Ang pagwawater sa kanya guys, kapag stable na yung roots niya, sa bottom part lang siya. Huwag niyo siyang didiligan sa kanyang leaves ha. Always remember that. May chance kasi kapag sa leaves niyo sila diniligan or nag-water kayo sa leaves niya, magmamash yung leaves niya. Itong isa na to guys, saalisan ko ng leaves sa ilalim yan. Kasi, kinat ko lang siya kanina dun sa mahabang jelly beans. Ayan. So, ayun nga pala yung another way of propagation. Diba sa leaves, pwede tayong mag-propagation. Pag nalaglag, then nandyan na sila sa soil, tsaka pwede na siyang i-propagate. Propagation na ang tawag doon kasi tutubo na siyang kusa. At yung ginawa ko naman yung kanina, by cuttings, yun yung isang propagation.
So ayan guys, tapos ko na silang itanim dito sa red pot ko. So guys, before we end, papakita ko sa inyo yung flower ng jelly beans. Karamihan kasi sa atin, hindi pa alam yung flower ng jelly beans. So ito siya oh. Yan ang kanyang flower, color yellow. Sa top lang din ng jelly beans natin siya tumutubo. So ayun lang guys, I hope you like this video. Don't forget to like and subscribe to my channel. See you next video guys. Bye bye!